Final set together with Mayor Ediboy Cobangbang of Cabugao. And this time, Mayor, ito napag-alaman namin. Ang dami ng awards kagad. In your 2 years term pa lang sa pagiging Mayor ng Cabugao, marami na kagad ang mga special awards na natanggap ang LGU ng Cabugao. At the latest nga is itong Seal of Good Housekeeping. Ano to? Paano to? Paano kayo nanalo? Sa totoo lang, yung parameters, mga guidelines on how to win such award, hindi klaro na i-explain sa akin. Sa totoo lang, hindi klaro na i-explain sa akin. Nung pumunta dito yung mga agencies concerned on how to evaluate the Municipality of Cabugao, ang nakakatawa, sa policies pa pala namin dito sa munisipyo ng Cabugao, sila nag-base ng mga ibang ano na nila, yung sa judging dapat pala ganito kasi nagawa nila dito so pwede nating i-include to and we should expect the other municipalities to follow suit, sabi nila. So it just came na ganyan. Tapos nung sinabi na lang nila na yung mga kategorya nila, yung mga ganito nila, yung mga requirements nila, naka-in-place naman pala sa amin. So, bakit pa natin hindi makukuha yan Lahat na pala ng mga gusto nila at nagdagdag pa sila ng mga policies natin yan sa criteria nila, siguradong makukuha natin yan. Sabi naman ng mga department heads na yung mga in-charge, yung team na in-charge yan. Pero sa akin na lang, sa loob-loob ko na lang, I'm very happy na nagkaroon ako ng opportunity na mag-represent ng isang municipality na nakatanggap ng ganyang klaseng award. Yes, because of course, dahil nga alam ko ang isa sa criteria dito sa ng Seal of Good Housekeeping is the transparency. So how transparent is Cabugao, especially on your office? Well, as you can see dito sa office ko, wala ka makikita ng division. At kung makikita mo yung pintuan, pinalitan ko yan personally, pinalagyan ko ng salamin para makita mo. At kung nadatnan nyo, lupang hinirang lang talagang tumutugtog dito. Tapos kung may nag-aantay sa akin dito, hindi ko sila pinapayagang kausapin ako mag-isa o ganito. Laging nakabukas yung pinto. Mag-isa na lang yung natitira. That's my own way of eliminating corruption. That's my own little way. And on a bigger scale, para magkaroon ng full transparency ang Cabugao, sabi ko, gumawa kayo ng isang website na being updated or that will be updated on a daily basis at nakalagay dyan lahat ng mga pinupuntahan ng munisipyo. Sabi ko sa kanila, ma-access yan ng kahit sinong tao, although hindi niya mabibidan, pero makikita niya kung magkano yung pinabibid out ng presyo. Sabi ko sa kanila. And on top of that, pinararamdaman ko lahat ng mga katrabaho dito sa munisipyo na it is a given and expected from us na magkaroon ng magandang pag-aayos mula sa amin ng kliyente at nang malaman nila lahat ng mga obligasyon nila as kliyente para ma-eliminate yung mga red tape na yan. Actually, nung pumunta nga sila dito, umaangal nga ako dahil naglagay sila ng mga tarpaulins ng mga anti-red tape slogans. Sabi ko, it's as if merong problema dito sa ako. Sabi ko, hindi sir, talagang ganito lang. Sabi ko, ayoko, tanggalin yan. Kahit hindi na ako manalo, tanggalin yan. Sabi ko. It's good, magandang strategy. O nga naman, no? Kasi pag naglagay ka ng mga... Para meron, di ba? Which is also good. Pero I just want to know, and then I just want to ask also, what kind of mayor is Mayor Ediboy Cobangbang? Is he strict? Is he... What kind of mayor are you? I'm not sure if... Hindi ako sigurado kung ako dapat nasasagot yan Alam ko stricto ako. Alam ko stricto ako. Binibiro ko nga sila dito Alam mo siguro kung bukas election na, at sila lang ang papayagang boboto. Baka madisgrasya ako. Pero you know what? I'm very happy na may pinatunguhan naman yung pagka-stricto ko sa kanila. And I'm very sure that they are all happy because all the accomplishments of this municipality ngayon, hindi lang naman sa akin. It's a collective thing na galing lahat sa amin.
That's good, that's good. And talking about elections, 2013 elections is malapit na. Okay, let's talk about you. Alam ko, nag-file ka na ng iyong COC. So, ibig sabihin na magpapare-elect ka ulit. Pero may nakita lang kami doon sa line-up mo, Mayor. Bakit yung your former Vice Mayor ay umiba na? Baga iba na yung ka-team mo or the so-called yung line-up mo. Iba na, I guess, yung nasa line-up mo, ang Vice Mayor mo is it DJ Sabillano? Why? Si Vice Mayor? Let me put it this way. From the side of Vice Mayor Danny Smith, matagal na siyang politiko dito. At kami na yung mga anak niya, mga pamangkin niya, na nakikita niya susunod na henerasyon niya, na hindi magpupolitika kung hindi magkakaroon ng personality na magsilbi sa bayan niya ng Cabugao, bayan namin ng Cabugao. So, siya na rin mismo nakakita na it's for the better good ng grupo. Siya ikagaganda na rin ng municipality namin ng Cabugao. So, kaya nga lang sabi ko, it is noteworthy na malaman natin na in-accommodate ni Vice Mayor Danny si former Sangguniang Palalawigan ex-official member DJ Sabillano na mag-Vice Mayor dito sa Cabugao. At we are very sure naman na hindi naman din sasayangin lang din ni DJ yung sakripisyo na binigay ni Vice Danny sa kanya dahil naniniwala rin ako na pahahalagahan niya rin. That same thing with me. And then, sa amin naman, on the side of sa buong Cabugao naman, it was fate and destiny na nangyari yan. Alam mo, kahit naman kasi magligawan ng ganito or ganito, kung talagang it's not destined to happen na gano'n, hindi mangyayari yan. Kaya nung hinayaan ko lang, pinanood ko lang, and then everything fell into the right places, unlike nung mga 4 months, 3 months, 2 months ago, a month ago, nagkakaroon ng problema. Sa akin, kung sadyang ganyan yan, sabi ko. And you know what happened? So, naayos nga. So, sabi ko sa sarili ko, it's faith and destiny na ganyan na mangyayari tayo. And probably this is because also like, if you choose mga young bloods, because the creativity is medyo mataas at mabilis. So something like that, not like medyo... Kailangan talaga namin ni DJ yun. At together with Konsehal Jemima, we are the young bloods talaga dito. And yung mga kasama naman namin, si Vice Danny, si ABC Teddy, si Dr. Carlito Pano, si Sangguniang Bayan Sefit Vallejo, si Benedict Sabillano, isa pa palang young blood yan. So kami yung mga young bloods dito. Yung mga na-mention ko naman ng mga iba, mga young at heart naman. So we complement each other. We complement each other. Anong partido kayo? NPC. I am the lone NPC mayor ng Ilocos Sur, from what I've heard from the NPC secretariat, and then they awarded me the district chairmanship ng NPC, and I reported agad kay Gov. Divi at saka kay Gov. Chavit na ganito po ang hawak kong party chairmanship for the first district, and then nakipagtrabaho ako sa kanila. Because I do acknowledge the fact that they are my patrons in Ilocos politics, and they are the father of the province. And it was accepted naman. Yes. Yeah. So, Mayor, I just want to compare it because, correct me if I'm wrong, Mayor, the past election, 2010, nabalita kasi na medyo hindi maganda, medyo magulo ang election that time. Itong 2013, ano yung nakikita mo? Will it be peaceful or malalagay ba uli ang Cabugao sa hotspot? I'm hoping na peaceful na yan. Kasi nagkaroon naman, I made my own initiative naman na makausap ko naman yung mga former mayors. So, as you can see,
the former Mayor Dr. Josie did not file, and yung mga kumakalat na balita na the former Mayor Derick natatakbo, she did not file, at yung anak niya is one of my Sangguniang Bayan members. Sana makita ng tao ng Cabugao yun na siguro, dumating na siguro yung pagkakaisa ng Cabugao. Although meron nag-file for mayor and vice mayor at mga independent na councilors, it's very unfair naman kasi talaga na sasabihin mo for substitution ang mangyayari, na pinag-file lang nila yung kasama nila na ganito. So, we are hoping na we can come to terms din pagdating ng panahon para wala na siguro ng problema. Election brings divisiveness. Yeah, you're right. Tapos, malaking paniwala ko na ang isang municipality kagaya ng Cabugao, lahat kami dito magkakamag-anak. Kung hindi man maiwasan talagang election, sana magbigayan na lang ng tulong sa isa't isa. Kung meron ko yung mga magagandang mga ideas, i-share mo na lang sa akin and let's implement it together. Then just acknowledge it. For example, the former Vice Mayor Rex Morales, yes, dapat kakandidato siya na councilor ko, pero he decided na kakandidato na lang siya for a provincial slot. Sabi niya panalagan. Yes. Pero, ang dami niyang mga naitulong sa akin ng mga ideas. Yun ang kinasasaya ko. Pumapasyal sa dito para bigyan ako ng mga pointers na ganito. I really appreciate it. That's good. So, good luck. Yeah, but the thing is, I do believe naman, as long as the people will really vote for kung sino talaga ang, kumbaga, nakikita nila na, well, changes, wala tayong magawa. It's maganda talaga ang changes ng Cabugao when you sit down. Now, we're really running out of time. Ito muna. Let's talk about good governance. On your part, being the local chief executive and Regina Cabugao, what is good governance on your part? You just have to have a good heart. That's it. It's as simple as that. You just have to have a good heart because other people can come in and share the good ideas to you, share their good ideas with you. That's more than enough na tulong na magagaling sa kaisipan ng isa't isa. Pero kailangan talaga ikaw na nakikinig at makikinig sa mga advices nila. You just have to have a very good heart. I'm not claiming to be a saint, pero so far, maganda naman ang mga resulta ng mga nai-implement namin mga projects. And what is a good leader to you? That is not for me to say. If you would be referring sa akin, sa sarili ko, and I would be referring to myself, that would not be proper for me to answer. Pero a good leader siguro, in general na lang, a good leader para sa akin is yung kaya niyang tanggapin kung ano yung masasabing suggestion sa mga ibang tao. Okay. And then admit, then and there, na kung kailangan unahin yung sa kanila, on top of yours, unahin mo yun sa kanila. Lalo na if it will benefit the general public. Are you a good leader? That is not definitely for me. Or shall we say, which is are you a good leader or a follower? I'd like to be a very good follower. Para nasa likod ako. Kung alam mo kung good follower ka, ibig sabihin, magaling yung leader na sinusundan mo. So, in time, ikaw din napapalit sa sinusundan mo. Magbibigyan ka ng opportunity na ikaw din napapalit sa sinusundan. Yes. Let's talk about legacy. Yung legacy mo. Anong gusto mong legacy na makita ng mga Cabugaoeños sa'yo? The facilities, the infrastructures na nagagawa ng munisipyo ng Cabugao ngayon, it is a given, it's a given expectations na dapat talagang ginagawa natin. So, ang legacy na gusto kong maalala ng tao sa amin ngayon na public servants nila 2010-2013 is na ibigay, naramdaman at na-imbibe sa mga tao na sila ang dapat pagsabihan. Kaming mga elected officials at kaming mga empleyado ng munisipyo na sumusweldo ng pera ng tao, we are their public servants. We are their public servants. Yun lang ang gusto mong legacy. Para pagdating ng panahon na magpalitan ng mga mayor, ganito, iisa ang kaisipan ng mga citizenry ng Cabugao. Yung bang tipong they can make their public servants answerable to them.
Yun ang gusto ko. Well, wala na talaga tayong oras. This time, I want to give you the chance, Mayor, kung ano pa gusto mong itagdag or your message sa lahat ng mga viewers sa Let's Talk. And of course, lalo na sa mga konstituent po dito sa Cabugao. Ilukanway ko na po, pagyamanak na unay, kasagipunak, pagyamanak na unay ta nagkanak ti personalidad, kanang oportunidad ako nga nakapagservi ka na kayo dito yung Cabugao. Ket sapel ako mata pagtutuloy ti anos yo ket pamati yo nga adupay ako ti maiserbi ni kada kayo ta adupay ako ti lalaunan ti puso ken panunod ni nga pagsayatan iti initing ako sa lahat-lahat po ng mga kaibigan natin, sa lahat-lahat ng mga kababayan natin, maraming salamat po sa walang kapatirang, walang patid na paniniwala ninyo sa amin na kami ang makakapagbigay pa ng mas maraming magandang bagay sa akin dito sa Cabugao. Mayor, thank you so much, and of course, good luck sa iyo sa mga susunod pa mga projects. And with that, we want to give you something. Sana maalala mo rin kami parate. That's of course, it's a very small token lang para sa amin dahil nga pinaunlakan mo itong interview na ako matagal ko na talaga. Kumbaga, this is also one of my dreams. Sabi ko, kailangan ko ma-interview You want me to open this? Sure. Okay lang. It's very simple. It's okay. Yeah. At sabi ko, it's just a dream come true na ma-interview ko lang si Mayor Cobangbang at one-on-one because I was so impressed with your mga nagawa mo dito, especially dito sa improvement sa Cabugao. It's our mug. It's the core. This is the mug that I've been waiting for. Thank you so much. Thank you. And I'm so proud. Thank you. There you have it, mga kaibigan. Walang iba, kundi ang ama ng Cabugao, Honorable Edgardo Ediboy Cobangbang. I just like what he says. The last part rin na nagustuhan ko, mas gusto niya maging follower just because being a good follower, definitely doon ka rin nahanto and definitely you'll be a good leader someday. At hindi lang yan, sa pag-serve sa mga tao, ay kailangan being a public servant, ang servisyo mo talaga ay para sa tao. At dahil nga sila ang nagsusweldo sa inyo, so it's also, kumbaga, kailangan mo na talaga ibalik sa kanila kung ano yung nararapat sa kanila. But before we say bye-bye, thank you so much, Hervey Salon, sa ground floor po yan ng JTC mo, din Balaring Bantay, Ilocos Sur. Also, maraming salamat po kay Dr. Divina Veracruz, the City of Veracruz Skin Facial and Body Care Center, na may branches po yan sa Bangue, sa Lawag City, pero sa Bigan, ang kanilang clinic ay matatagpuan po yan second floor, Lagos Building, Jose 66 Bigan City. Thank you rin sa H.A. Sales Marketing. Thank you rin kay Drs. June and Robbie Rose Kagawa ng Kagawa Dental Clinic at maraming salamat din sa King Harris Furniture at syempre maraming salamat sa mga taga-Cabugao, especially kay Mayor. Mayor, maraming salamat. You're welcome. Thank you so much. And also maraming salamat sa Adjaco. So once again, ito po ang talk show that talks about controversies, issues, and lifestyle. I'm Derick Gonzales. Ito ang Let's Talk. See you again next week. Maraming salamat. Thank you.